Okay, ngayon magandang topic natin para sa mga gamer na konti lang ang budget o walang budget pang game. So ito ang the best sa inyo. So how to download free games. So unang-una nyo lang ang gagawin ay i-download ang Easy app. Punta kayo ng open yung Google Chrome, type nyo easy.rvn.com, press enter, hit the download link. Since meron na akong na-download kanina, delete natin yan. So, download ulit natin. So, lagay natin sa desktop. Desktop, save, download. So, ito na siya. Close na natin yan. Yan natin kailangan to. So, right click, open, drag and drop. Close, hindi natin ito kailangan, delete na natin yan. Right click natin, open ang folder, then right click extract code, open, then wait. So first thing first, go to setting button, dito sa auto save each link setting, kailangan nyong i-check itong apat na to. Check nyo lahat yan at baba pa kayo ng search engine setting at kailangan naka-check ang ocean of games. So check nyo yan. So close nyo na ulit yan. Gawin natin tong 5 at i-check ang search engine at search natin ng game na gusto natin i-download. Ano ba? Final Fantasy. Final Fantasy. Final Fantasy 15 Windows Edition. Teka lang. Masyado malaki ito pandang lang ko 50 giga dati. Download time pan testing na maliit lang. Spider-Man. Ano? The Amazing Spider-Man. Gusto ko rin i-download to eh. So ito na lang. Spider-Man 2. So once na natapos nyo yan, ito na ang folder. Kung napansin nyo, may na-create na folder dito dahil yun sa setting na ginawa natin kanina. Dahil chinek natin itong apat na to, add folder name, nakasave siya sa desktop. So baguhin nyo na lang kung saan nyo siya gustong isave. So ako gusto ko lagi sa desktop para mabilis makita. So okay na yan, ito na, nag-create na siya, so hindi nyo na kailangan to. Once nakinlink nyo kanina tong game, automatic na yun na magki-create dito sa file. So pag kinlink nyo yan, lalabas na siya dito. So open natin tong folder na testing dozy. Ito na siya, Amazing Spider-Man 2 game free download. Open nyo yan. So kung ano yung pinaka-latest dito, yun yung pinaka-latest na kinlink nyo. Ano ba ito? 7.10.02. So ito, 7.10.55. So click nyo siya. O open. Mag-open siya ng browser. Then click download. So kung may adlock kayo, yeah, mas maganda kung i-off mo yung ad blocker nyo. So then ulitin natin ulit. So open ulit natin to, click nyo yung download, yan na. Then wait mga ilang segundo, magpa-pop up ng ating download. So ng ating download, ito na siya. So 8 gig lang siya.
So, yeah. Kung gano'n kaya ito katagal. Sige, save ko na rin ito. Tayo sa aking games. PC games. Wait tayo ng bagong folder dito. Folder. Missing Spider-Man. Save. And start download. So, meron ako pause muna natin siya. So, hindi natin to kailangan. Exit na natin to. Exit na natin to. So, wait na lang natin ang download na matapos. Pause muna natin. Ay, yay! Tapos na! So, ito na yung ating dinownload na game. So, pwede nyo na siyang i-install ngayon. I-unzip nyo muna siya and then install. So, open nyo lang yung setup, install game. So, dito muna tayo sa okay, Revelation. Para sa true gamers, mas magandang huwag nyo nang gawin to. Bakit? Una, supportahan nyo yung game developer. Dahil pinaghirapan din nila to. Pangalawa, itong free games na to ay hindi nyo alam kung ano ang ginagawa sa background ng inyong computer. Kung ninanakaw ba yung information na nakasave sa inyong computer. Well, anyway. So, yun lang ang aking masasabi. So, pinakita ko lang kung paano mag-download ng free games, which is totoo naman nakakapag-download ka ng free games, which is yung tinatawag nila na hack version or crack version. So, kung kaya mo naman bumili, kaya pag-ipunan mo na lang bumili ng games, hindi naman siya ganun kamahalan at saka mas maganda kung magkakaroon ka ng collection ng games na original. So, punta ka na lang sa Steam kung gusto mo mag-download or pumunta ka sa store, sa GameStop na bumili ng DVD copy o hard copy ng games. So, ako gusto ko yung hard copy ng games so pwede ko siyang i-display. So, anyway, hanggang dito na lang tayo. So, i-delete ko na tong games na to. Hindi ko siya kailangan. Peace out.